bibigyan kita ng tatlong linyahan na mga player sa pag-ibig. Una, ikaw lang naman ang kachat ko. Yan yung honestly na talaga nga namang gamit na litanya. Pudpud na pero dahil crush or pasok sa standards mo, aba, mafo-fall ka talaga. Ang pangalawa naman na linyahan ng player sa pag-ibig, di pa ako ready. Yan yung mga pagkakataong nagtatanong ka na mahal kung anong estado nyo kasi nag-I love you, nag-update with each other, may tawagan or call sign pero ano kayo? Magkaibigan. Ang pangatlong linyahan ng player sa pag-ibig, huwag ka na magalit, lalambingin na lang kita. Ito na yung pagkakataon na ikaw ay para bang umaalma na sa mga nangyayari. Tapos, dyan na yung papasok na huwag ka na magalit, lalambingin na lang kita. Ayoko kasing nag-aaway tayo. Baka kasi hindi ka mag-reply. Mga sad boy, no? Sad girl. Hindi magsosorry pero lalambingin ka lang. Paano yan kapag naging kayo? Gumabot sa point na kung saan talaga nga namang hindi mo na alam ang worth mo at ganun ka nakabulag sa pag-ibig. Kasi baka si Kim Chino hindi ka na matulungan. Ang kailangan mo, himala na. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.